magbenta ng binili mong crypto? Open mo yung Binance app. Kapag andito ka na sa homepage, click mo yung markets sa baba. Kapag nasa spot ka na, hanapin mo na lang yung crypto na gusto mong isell. Click natin si XRP. Dito makikita natin yung price chart ni XRP. Yung letter B dyan ako nag-buy. Click natin yung sell button sa baba. Kapag gusto mo ibenta lahat ng hawak mo na XRP, pwede mong i-click kung 100% dito. 5 USDT yung minimum na pwedeng ibenta sa spot ng Binance. Kapag less than 5 USDT yung gusto mong ibenta, lalabas tong message na to. Click mo na lang yung try convert. Meron tayong 9.99 XRP sa spot wallet. Lagay natin yan lahat. Magiging 4.8 USDT yung XRP natin, and yung conversion andito sa baba. Zero fees yung naalagay dito, so libre yung convert. Click natin yung convert. Conversion successful. Yung 9.99 XRP natin naging 4.8 USDT na. Wala tayong binayaran na transaction fees. Wala na tayong XRP dito sa spot wallet. Meron na lang yung USDT na pinalit natin and yung BTC na binili ko nung nakaraan. Follow for more crypto content. Comment ka rin kung ano yung gusto mong next na gawan natin ng video.